Hello, good afternoon everyone! It's Mega Junjun Oliver and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. So for today's video mga ka-person, ito grabe bago at person ha. So mga ka-Junjuns, niyata maglaraw-laraw ron kaya mura gimingaw na tag-upload yung video and niyata nagsakay sa itong sakyanan with me and me only. So padung ko dari sa dagat, diarang dagat o si kalami kanindot sa dagat atong tanawon o katoning pag aninawan ang atong palibot gumikan kaya ang atong palibot gumi karang nindot agid mga ka-Junjuns o grabe og di ay modelo kinsa kaning duha ka buok pero sagdan naman na nato sila ng duha ka baon wa ko kailada na nila mga person po na sila mga personalities in this world. So mga ka-Junjuns ni grabing nindotag panahon og ni ay kutsara ang kutsara sa palibot sa bye-bye. Di ba mga kabatuan ni honor at ko dani kay gusto ra ko mag-video kay gimingaw na ko og video gimingaw na ko ninyo mga ka-Junjuns. So tanawa ang dagat og ang daan og nay di ay green nga sakyan na ning labay. Okay, so na po tricycle. So asa ka na sila pa dong ambot I don't know kung asa na ning lugara napadpad man ko na ning lugara og sikin sa katong gusto makahibaw og asa ni hala comment lang sa kanok di ay ko anten hala grabe na yung siguro nag-date dani sana all og dinira tataman guys kay mo pauli na ta guys kay hapon na kay ting ko ana po ting lugway na skabaw baka kanding kabayo ug uban pang malalang mamangaman nanap so daghang salamat o goodbye.